Hello everyone, and again, welcome back to Manong God Channel. So, for today's video, tuturo ko naman sa inyo kung paano gumawa ng database gamit ang ating MySQL. So, ngayon, i-execute ko naman sa inyo kung paano i-download si MySQL. So, sa ating mga naunang video, meron na tayong documentation ng step-by-step kung paano i-download ang MySQL database. So, ngayon ay ating pasadahan lang kung paano i-download si MySQL. Una, punta tayo kay Google. Then, type natin si MySQL. And then, installer ang ating gamitin, MySQL installer. And then, click natin. So, pinakaunang mag-pop-up yun ang ating i-click. Then, ganyan. Then, ang piliin natin, so, ito yung pinaka applicable na MySQL installer, si Windows 32-bit installer. And then, ito yung pinaka baba. So, pag-click natin yan, download natin. Then, dito, pag may no things ang ilagay natin. Huwag tayong mag-login o sign up. No things. Click natin. No things and then start. Then, yun, pag nag-download na siya, ay makikita na natin yan doon sa ating pinaka pinaka desktop. So, ngayon, din lang natin yan ituloy dahil baka magkaroon pa ng conflict doon sa ating naunang in-install na MySQL. So, as I said, meron na tayong naunang tutorial doon kung paano i-download si MySQL installer. So, pinaka step by step na pag-download kay MySQL. So, cancel na muna natin to dahil meron na tayong nagawang MySQL installation. So, cancel natin yan. Then, close. So, sa ating start menu bar, ay hanapin lang natin yung ating MySQL database. So, hanapin natin. So, yan ay nandito tayo kay start menu bar, MySQL. So, itong form na to, ang kailangan natin ay si MySQL Workbench 8.0. So, yan, click natin. So, antayin natin na mag-pop-up si MySQL database. So, yun guys, ay nag-pop-up ng ating MySQL Workbench. So, if in case complete na ang pag-download ninyo, so dapat ganito ang image na mag-pop-up sa inyong Workbench, MySQL Workbench. And then, una punta tayo kay local instance MySQL. So, click natin yan. Then, antayin natin. So, every time na maglalagin tayo, maghihingi siya ng password. So, dapat yung sa pag-install nyo, yung password na ginamit niyo ay dapat lagi nyong naalala o dapat yung mga hindi nyo nakakalimutan na password. So, sa akin, meron akong password na ginawa. Dapat yun din ang gamitin ko. So, plus lang natin. And then, okay. So, i-okay na natin yan. So, yun. Medyo in-accept na niya yung ating password. So, pagka nandito na tayo sa ating MySQL database, so, pang paggawa naman ng database ay ang gagawin natin puro capital letter create database and then space and then pangalan ng ating database. So pagpalagay natin ay sample database. So sample SD na lang, sample database SD, sample database pagpalagay natin shop, sample database shop. So ganyan. And then dapat meron siyang
pinakadulo meron siyang tawag dito ay para double backslash and then enter natin, i-execute natin. Execute yun natin ang pinaka database para magkaroon siya ng table. So yan ay execute natin. So tapos na. So guys, dapat lagi nating tandaan sa ating database ay mapapansin natin dito kung tama yung ating paggawa ay sa pinaka lower niya ay dapat laging naka-check. So pag nag-error yan, so may mali doon sa inyong ginawa. So dapat dito ay naka-green check and then database. So yan, balik tayo sa ating normal image. And then so dito ay okay naman, tinanggap niya ang pangalan ng ating database. So sa schemas, dapat nandun yan sa schemas. Ay refresh lang natin si schemas, dapat magkaroon na tayo ng database. So hanapin natin ang pangalan ng ating database ay si isdshop. Isdshop. So isdshop, so lakihan lang natin kasi medyo maliit. Hindi natin may... So pumasok na siya sa ating schemas o pinaka database. So ito yon si isdshop. And then yan, kung paano paggawa ng table naman, double click lang natin si isdshop dahil ito yung ating pinaka database. So double click natin. So yan, and then sa table, magki-create naman tayo ng table. So create table. Yan ay i-ano lang natin yan. Baguhin natin si database. So sa table naman ang ating gagawin. So una ay create table naman. Create. So may lumabas na. Dapat puro mas mainam na puro capital letter and then ang gagawin natin ay TBL shop. So T small letter lang, TBL shop. So sample lang naman to and then close and open parenthesis and then close and open parenthesis. So dapat dito pala ay i-enter na natin yan. Backslash then enter. So enter pa natin yan para dito tayo mag gagawa ng ating pinaka structure. So dyan sa number 2 dapat ay kunwari shop natin, so store yung ating dapat kung pwede natin siyang gawing sample. So magkaroon tayo ng database para sa ating inventory system ng store. So ngayon sa store meron tayong for example meron tayong product ID. So product ID and then integer yan siya and then primary. So may lumabas na siya agad, nagbabab key and then auto increment ang ilagay natin. Auto-increment. So, sample lang yan. And then, auto-increment. And then, comma. So, may ano siya? May read. Bakit kaya? Auto-increment. So, enter lang natin. Auto-increment. Try natin bakit meron siyang... Ah, kaya pala. Auto to. So... dapat auto increment. So enter natin ulit. And then sa ating product name naman, so meron na tayong product ID and then product name. So dito, so sample lang 'yan, product name. And then gawin natin siyang bar chart. Bar chart
Puro capital letter ang gagawin natin. Bar char. Bar char, and then lagyan natin ng 32. Bar char product name, dahil kahit mahabang pangalan na ating product ay ma-execute pa rin siya. And then not null ang gagawin natin. Not null. Parang di lang siya pang huling pangalan. Then dapat merong comma sa dulo lagi. Yan. And then enter. And then product description. Ulit. Product description. Description. So yan. Description. And then text. Dapat text ang ating gawing structure niya. Then enter ulit. Then sa ano naman, product stock. So kung ilan yung product na stock mo sa isang inventory, kunwari lang yan, sample. So product stock, kung ilan na siya. Then gawin natin integer not null. And then comma ulit, enter. Then sa product price, so dapat pag may product tayo, siyempre may product price sa isang shop. And then double not null, kasi kung kailangan pa nating dagdagan yung ating product. So not null ilagay natin, ibig sabihin di lang siya pinakahuling product. And then pangalawa ay product image. So dapat lahat may mga product image sa isang inventory system. So long blob ang gamitin, long blob. So long blob, ito yung mga image ng ating image sa isang product. Para kahit gaano kalaki yung file ng isang image, o JPG file, o kahit anong file ay tatanggapin niya, dahil long blob ang ating ginamit. So yan guys, ay balik tayo sa ating normal image para i-execute na natin kung tama ba ang ating ginawa. So normal image. So lagi nating tandaan, pag in-execute natin yung ating ginagawa na database o data table, ay dapat hindi siya nagre-read sa pinakababa. So ngayon, i-execute naman natin ang ating pinaka table shop. And then run ko na lang. Then check natin yung result. So execute. Then kung mapapansin nyo, so yun guys, ay success yung ating paggawa ng product data and product table. So dito yan natin makikita. So pag run natin, ito siya ang nag-pop up. So nag-check siya, ibig sabihin tama yung ating paggawa ng ating database. So yan, balik natin sa ating normal image. So yun guys, ay success yung ating paggawa. So by next video natin ay gagawa tayo ng program na manggagaling kay C++, and then yung output o result mapunta kay MySQL database. So dito siya natin hahanapin na manggagaling sa ibang application. So that's all guys, and hopefully sa mga hindi pa nakapag-subscribe to Manong Guard Channel, please subscribe para mas updated pa kayo sa iba pang video na ating i-upload. Thank you for watching.